The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba Jessica ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga kaaksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA for the Box. At mga kaaksyon, napapanood na rin ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Umpisa na natin ang Tabang Ora mismo. Ito mga kaaksyon, nitong umaga lamang, alas 9 ng umaga, sa Barangay Buang, Tabaco City, isang matandang lalaki ang natagpo ang nakabulagta sa kalsada na wala ng buhay matapos umano itong pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga suspect. At para sa detalye, makakausap natin ngayon ang panganay na anak ng biktima na si Philip Colliantes. Magandang hapon sa iyo, Philip. Opo, magandang hapon sa inyo. Kami po ay nakikiramay. Okay po. Opo, sir, maaari nyo bang maikwento, may kasama po ba siya nung mangyari yon at paano po siya nabaril? Naglalakad po siya, pauwi po sa bahay eh. Saan daw? Opo. Tinambangan po siya sa Purok 5, o siya, Purok 6. Naglalakad sa gilid ng kalsada. Opo. Binaril po siya, automatic patay. Opo. Eto, sa pagkakangkwento po, saan po galing itong tatay mo, sir? Doon sa sa sentro ng barangay namin kasi nag-ano siya. So, ano ba sa Tagalog? Yung nagpapaano siya sa waiting, sa corridor. Opo. Sibig sabihin, sir, nagpapataya po ito ng weteng at pauwi na sana sa inyong bahay bago siya ito pagbabarilin. Oo. Okay. Nung mga oras bang yun, sir, may kasama po ba itong tatay nyo? Wala man to. So, wala. Okay. Nung pauwi na... Nakapagsundo ko yan sa kapatid ko. Kasi yung kapatid ko hindi pa nakapagsundo. Kasi hindi pa oras sundin siya. Yung naglakad-lakad siya, yun, tinambangan daw siya. Tinambangan. Okay. Nung nangyari itong pamamaril, sir, meron po bang nakakita sa insidente? Mayroon din po. Okay. So, sa pagkakakwento niya, paano daw ito nabaril ng tatay nyo at saan ang direksyon nitong suspect? Yung pagkabaril daw po ng tatay ko, pakabaril, yung takbo ng nakabaril, papunta ng ligaw. Opo. Nag-iisa daw ito, sir? Nag-iisa raw itong suspect na bumaril sa tatay mo? Nakita pero naka-helmet. Hindi mamukhaan, hindi naman tinagal yung helmet. Nag-iisa lang yung bumaril, nakamotor, na Aerox yung service. Walang plate number. Okay. Pero ngayon, sir, may hinala po ba kayo na sa pamilya nyo na meron kayong nakaaway yung maaring gumawa nitong krimen? Yan nga pinagtataka namin, sir. Tumanda tong tatay ko sa edad niyang 78. Opo. Wala man lang kung nakaalitan. Kahit
kahit sino ang tanungin dito sa barangay namin o tatabing barangay, wala tong nakalitan o record man lang sa barangay. Kasi, kumbaga takot to sa mga ganyan na gulo. Opo. Ilang taon na po, maitanong ko lang sir, ilang taon na po itong tatay nyo? 78. Sa 78 years old. Oo, mga 74 na sana yan ngayon yun eh. Okay. Tapos talagang matagal na siya sir na ang trabaho niya lang ay STL, itong pagtataya ng weteng. Oo, kasi ibangan niya na lang yun. Kasi matanda na nga, para hindi raw siya tumanda kagad, naglalakad lang yan. Pero before itong mangyari sir na pamamaril, meron ba kayong nalaman na merong may galit sa tatay niyo or nakaaway? Wala po kaming nalalaman eh. Kasi hindi man talaga yan, hindi man yan palaaway na tao eh. Pero before ito sir na mangyaring pamamaril, meron ba sa inyong naikwento lamang itong tatay niyo? Wala man lang po, kahit anong ngayon may nagkaalitan siya o kung ano, wala pong nakwento yan sa amin eh. Nabigla nga lang kami. Okay. Paano nyo nalaman na nabaril na pala itong tatay nyo dun sa lugar? Yung ano po, yung tapat ng nabaril ng tatay ko, yung tindahan, may number sa akin. Tatay ko, tinawagan pa ako, nasa ako, nagpapastol ng bata, tinawagan akong binaril yung tatay ko. Pagka-receive ko ng tawag, automatic bumaba kagad ako, tinginan ko yung tatay ko. Ngayon, pagdating ko yun, wala nang buhay. Kasi kung may buhay pa, kukunin ko, dadalhin ko sa hospital eh. Magulang ko yun eh. Opo. Talagang sinabi doon ng mga otoridad, dead on the spot na daw itong tatay nyo, sir. Pagdating nyo doon sa crime scene, sir, sabi ng otoridad talagang dead on the spot na talaga itong tatay nyo. Opo. Okay. Sa ngayon, sir, under investigation pa. Marami pa dyan ng mga pulis. Under investigation pa pala. Okay. Sir, kung meron kang mensahe doon sa suspect, ano po yun, sir? Sa mga suspect, wala po. Mayroon yung, ayon sa investigation po, sir, ng police, may nakita rin sa CCTV yung motor yun, pero wala pang pinaka-lead talaga, nasa investigation pa po. Opo. Sige po. Standby ka lang po, Sir Philip, Kasi nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Kagawad Mayrila Jukino ng Barangay Buang, Tabaco City. Magandang hapon po, Ma'am Mayril, Kagawad. Hello po, Kagawad. Magandang hapon po. Hello po, sir. Opo. Kilala niyo ho ba itong biktima sa inyong... Opo, sir. Opo, sir. Opo. Ano po yung pagkakakilala niyo dito sa biktima? Mabait po siya, sir. Okay. Gusto niya kabiro-biruan ko dun sa kasi may tindahan ako. Opo. Mabait po to. Wala tong nakalitan dito sa barangay namin. Okay. Mabuti po siya isang ama. Opo. Pati kayo, ma'am, sa barangay ay nagtataka kung sino talaga, kung bakit sinapit nitong biktima itong karumal-dumal na krimen na nagawa sa kanya. Opo, sir. Opo. Ito po ba itong biktima, meron po ba dyan na record sa inyong barangay? May nanakaaway ba? Wala po, sir. Kahit simula nung wala po. Okay. So ngayon, ma'am, dahil sa pangyayari, meron po bang mga witness na maaring makatulong po sa investigasyon? Posible naman po, sir. Opo. Doon, ma'am, Doon, ma'am, sa area kung saan nagawa itong pamamaril, meron po tayong makukuha ang CCTV. Meron po, sir. Opo, kamusta ng pag-review natin ng CCTV? Hindi pa po, sir, na yung password. Kasi may password po, sir. Opo, so ibig sabihin, ma'am... Hindi pa namin nabubuksan. Okay. Mamaya pa po, sir. Opo, so posible, ma'am, na meron po tayong copying case na hanapin po ng PNP para makatulong po sa isinasagawang investigasyon po ngayon. Opo, sir. Opo, sir. Opo, sa ngayon po, ma'am, ano po yung maaring asahan rin ng pamilya regarding po dito sa nagpapatuloy na investigasyon? Siyempre po, sir, kailan dito ng pamilya, hustisya.
na sana matulungan sila na makuha ang hustisya para sa kanilang ama na wala man kalaban-laban sa pumaslang po sa kanya. Opo. Maitanong ko lang, pahabol lang po, kagawad, first time po ba ito na nangyaring shooting incident po dyan sa inyong barangay? Hindi po sir, pangalawa na po to. Okay. Last 2023 po, may nangyari din dito po. Opo. Sino na rin yung biktima, ma'am? Kalimutan ko yung Opo. Elitio, Lorico, yung Opo. dati pong biktima. Opo, ibig sabihin, meron na rin na unang nangyaring shooting incident po dyan, ma'am, sa inyong barangay. 2023 po yun, sir. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, kagawad, sa impormasyon na inyong ibinigay ngayong hapon regarding po dito sa nangyaring pamamaril. Opo. Opo. Tsaka, sir, kung sakali may tumulong, Opo. financial man, napapabot na po kami ng maraming salamat po. Sige po, ma'am. Kasi kailangan din po yan ng pamilya. Opo, ma'am. Opo. Opo, maraming salamat po, kagawad. Okay po, sir. Thank you po. Opo, eto mga kaaksyon, nasa kabilang linya na rin na ngayon ng ating telepono si alias Cherry. Itago na lang natin sa pangalang alias Cherry kasi isa ito sa mga witness umano sa pangyari, nakakita mismo dito sa nangyaring pamamaril. Magandang hapon sa iyo, Cherry. Magandang hapon po. Opo, maaari nyo bang maikwento kung ano yung ginagawa nyo nung mga oras na yon at paano mo nakita itong insidente ng pamamaril? Kasi po, naglalaba ako doon sa likod namin. Opo. Ngayon, habang naka-ikot sir yung washing machine ko, lumabas ako sir, papuntang balkon kasi magsiselfon ako, magpapahinga konti. Ngayon, yung nakaupo na ako sir, dumaan yung biktima, naglalakad po sa kalsada. Opo. Tapos, maya sir, may lumapit sa kanyang lalaki na nakasuot sir ng helmet, may naka-jacket siya. Ngayon, akala ko sir, matataya sir Okay na kasi corridor yung isang biktima po sir. Di bumunot siya sir, para ang akala ko sir, bubunot siya ng pira tataya. Yun pala sir, maya-maya, narinig ko na yung putok. Opo. Mga ilang putok, opo, mama, maitanong ko lang, mga ilang putok po ang narinig nyo? Unang putok pa lang sir, nakatayo na ako sir. Opo. Pumasok ako ulit sa bahay namin sir, dumiretso ako, lumabas doon sa may kusina namin. Pero ang narinig ko sir, 2 putok po. Opo. Tas matapos po itong pamamaril po, ma'am, nakita nyo na po itong biktima na nakahandusay na po doon sa kalsada. Opo sir, nakita ko po sir yung biktima, nakahandusay po dito sir sa tapat po namin. Opo. Tapos, nung mga oras na yun, ma'am, talagang nakita nyo na wala na talagang buhay itong biktima? Wala na po sir, on that spot po sir siyang namatay kasi dito po sir sa puso ang tama ng biktima po sir. Opo. Sige po, ma'am. Dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am Cherry, sa pagbibigay po ng informasyon regarding po dito sa nangyaring pamamaril. Opo, sir. Opo. So yan, balikan natin si Sir Philip. Hello, Sir Philip. Hello, Sir Philip. Ayan. Try natin tawagan ulit si Sir Philip. Hello, Sir Philip. Ayan. Tinatry natin na tawagan si Sir Philip para sabihin na nakausap na natin ang Tabaco CPS regarding po dito sa nangyaring pamamaril, ang kanilang ginagawang ongoing investigation regarding po dito. Ayan. Sir Philip, magandang hapon ulit. Sir? Opo. Sir, nakausap na namin ang PNP, itong Tabaco CPS regarding po dito sa nangyaring investigasyon. Ongoing na po ang investigation sa kasong ito at sabi raw ay makakaasa kayo na aasikasuhin. Kami naman po bilang pamilya, isa lang naman po ang hiling namin. Sana
maibigay ang hustisya na kung ano. So, karapat-dapat po. Apo, yan po ang, siniguro naman ng PNP na talagang tututukan po itong kaso hanggang sa mabigyan po ng hustisya ang pagkamatay ng inyong tatay. At makakaasa rin po kayo sa aming team na bibisitahin po ang inyong pamilya at kung anong tulong po ang maaring maipabot namin ay tutulong po kami. Apo, sige. Maraming salamat po, sir. Apo, kung meron ka sir na mensahe in case na meron pang makatulong sa isinasagawang investigation at sa pagkakahuli po ng suspect, ano po yun sir? Yung ano po, sir? Kung meron pa sir na mensahe ka sir sa publiko in case na meron pang nakakita sa insidente at meron pang makatulong sa isinasagawang investigation para sa mabilisan na pagkakahuli po ng suspect, ano po yun sir? Mensahe po, sir. Apo, sa publiko in case na may nakakita pa sir sa suspect. Ang masabi ko lang po, sir, walang kasalanan ang tatay ko. Ano yun? Sana mabigyan ng maayos na hustisya. Yun Apo. lang po. Apo. At mga ka-aksyon in case po na meron po kayong nalalaman or nakakita po. Ng batas. Opo, kung meron po kayong nalalaman regarding po dito sa pamamaril, maaari po kayong makipag-ugnayan sa PNP para matulungan at mabigyan po ng hustisya ang pagkamatay po ng biktima. Apo. At mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ina mula sa Camarines Sur humingi ng tulong mahanap ang kanyang anak na may kapansanan. Ang buong detalye, abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog
asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyenta kaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang nguya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Lumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na
dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon mula sa Barangay Peña Francia, Naga City. Makakausap natin si Alma Matris at siya ngayon ay nananawagan sa kanyang anak na 2 taon na raw na hindi nahanap. Magandang hapon, Nanay Alma. Ano po? Opo, Ma'am Alma, maaari nyo bang maikwento kung bakit umabot po sa 2 taon itong paghahanap nyo, hindi nyo pa nahanap itong anak nyo? Hindi ko na po kasi maanan eh. Basta lang po siya umalis dito sa bahay na wala pong paalam. Opo. Ilang taon na po ba itong anak mo, ma'am? Magdadalawang taon na po, ngayong April. Opo, ilang taon na po? Ilang taon na po yung anak nyo? Nasa ano na po siya, nasa 42. 42 years old. Opo. Opo, sa 2 taon, ma'am, na walang tigil po na paghahanap nyo, kamusta? Opo. Wala talagang balita, ma'am, regarding po dito sa anak nyo. Wala po. Opo, meron po ba itong kapansanan, itong anak nyo, ma'am? Wala naman po. Sa ano lang po siya, yung tinatawag nga pong MH. Okay. Minsan po, hindi po siya yung nakakausap. Minsan para po siyang galit. Opo. Before opo. Nagbibiro. Opo. Ma'am, pwede nyo bang maikwento sa amin, before po ito mawala itong anak nyo, ano po yung huling paalam niya sa'yo bago ito mawala? Wala po siya nagpaalam. Pusa lang po siyang umalis lang po dito sa bahay. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, huling pagkikita nyo dun sa inyong bahay. Tapos mong pagbalik nyo, nakita nyo or napansin nyo na lang na wala na itong anak nyo. Opo. Opo, kailan kayo, ma'am, kinutuba na maring nawawala na nga itong anak nyo, ma'am? Matagal na po. Opo. Ito po ba, before, nung araw na nawawala na po itong anak nyo, na-report nyo po ba ito sa barangay or sa PNP? Hindi na po ako naglapit po sa kanila. Isa lang po ako, mag-isa lang po naghanap. Opo. So, Mag-isa lang po ako. ibig Kasi sabihin, po, Nay, wala ka pong katulong sa paghanap sa anak mo. Ito. Okay. Bakit, ma'am, na hindi po natin naisipan na i-report agad dito sa PNP para makatulong po sa paghanap nyo? wala na po kasi ako lakas ng loob na makaano po na makapaghingi po ng tulong. Ngayon po kasi ako, hindi po kasi ako sanay po sa paghingi ng tulong. Opo. Pang-ilan po itong anak nyong nawawala sa magkakapatid? Panganay po. Panganay. Ilan po silang magkakapatid, nanay? Ito po, 7. 7. Okay. Nangyari na po ba ito na naglayas po itong anak nyo or nawawala, tas nahanap nyo rin agad? Opo, noon po yun. Kahit hindi po siya hanapin, minsan nga po, inihintay ko na lang po yan dito sa bahay. Kung sa po siyang umuwi na lang dito sa amin. Opo. Tas ngayon lang na... Opo. Bigla na lang po ako, andito na sa bahay. Kahit hindi po siya hanapin. Talagang gawain na talaga ng anak mo, ma'am, ang pag-alis ng bahay nyo, pero bumabalik naman agad. Opo. Yan po yung mga nangyari pa kanya noon po. Ngayon po, yan na nga po ang napag-alam ko ngayon. Sabi po, parang tagal na. Yun na, meron po. Kasi noon po, may nalaman pa ako sa kanya noon yung mga kadalasan po, hinahanap po siya noon po. Opo. Mga 20-20 ata po siguro yun. Ano na po kasi ako, masyado na po kasi ako makalimutan yun. Opo. Ano po, may kasama po siyang matandang lalaki po.
Para po yung ano niya, yung sama-sama niya sa buhay. Opo. Tapos po, yung mga ano na po, nakalipas na po ng mga buwan, siguro po yun. Nakita ko na lang po yung, ano po, yung malapit pong matanda. Tinanong ko po sa kanya, sabi ko, Tiyo, sabi ko, asan na po yung anak ko, di ba? Ikaw po yung kasama niya. Opo. Sabi niya po sa akin, wala na hindi naman yun nagpaalam sa akin. Kasi alam mo naman ang anak mo, ano talaga siya, yung hindi nagpapaalam. Kung siya lang malaya, sabi nga yung lalaki po, yung matandang lalaki. Opo. Sabi ko, pero talaga po, hindi mo po talaga alam kung asan na po talaga siya. Kasi ikaw po talaga ang tatanungin ko ikaw ang nakita ko talagang kasama niya. Opo. Hindi talaga kasi kung talagang kasama ko pa siya o nakikita ko siya, sasabi ko sa iyo kung kasama ko pa siya o nakikita ko pa siya, matagal na. Opo. Yun lang po niya sa akin noon. Opo. Nanay, maitanong ko lang saan kadalasan pumupunta po itong anak nyo tuwing aalis po ng bahay ninyo? Minsan po sa sentro, sa palengke po, naglibot-libot lang po, gala po kung saan po ito nagpupunta. Minsan po sa may Cathedral Church, Apo. dito po sa amin. Apo. Minsan po sa palengke, sa plaza po, yung plaza Quezon po namin, mga pasyalan, Opo. tambayan, o doon na po ako palagi po nagtatambay din sa plaza kasi doon po sa kadalasan nakikita. Minsan po, sumasama po siya sa akin, binibilang ko siya ng pagkain, at pinapakaan ko po din sa mga karihan po. Opo. Tinatanong ko po siya, nag-almusal ka na ba, Jennifer? Sabi ko, ano ka na? Sabi ko, papaalmusalin kita, pakagutom ka na. Hindi Opo. naman po siya kumikibo, kung saan po siya sumasama sa akin. Minsan po, may kadalasan po siya na ayaw niya po. Sabi niya, hindi, ayaw po tumama sa iyo. Sabi niya, uwi ka na doon, uwi ka na. Basta ganyan. Minsan po, nakakausap po siyang maigi. Minsan, galit. Opo, maitanong ko lang, nanay, sa loob ng 2 taon na paghanap nyo, meron po bang mga tsansa na merong nakakita sa anak nyo at pinupuntahan nyo po ito? Wala po may nakakapag-ano sa akin. Kaya hindi lang natin ang inaano ko po, saan ko po talaga siya hanapin. Nahihirapan nga pa po, minsan nga po, sa sarili ko, tinatanong ko na sa sarili ko, saan ko na kaya siya hanapin, saan ko na kaya siya makikita. Minsan nga po, ang ginagawa ko na lang po sa bahay, dito po sa bahay. Nagdarasal na lang po ako na sana magkita kami at kahit hindi ko siya makuha, sana buhay pa. Yan nga po ang mga pinagdarasal ko po sa Panginoon. Opo. Nay, kung meron man po, ano po yung pinakahuling balitang natanggap nyo patungkol po sa inyong anak? Wala na po ako. Kahit po huling balita, wala po talaga. Kahit na po yung ibang pinagtatanong ko na nakakapita sa kanya na gumagala-gala kung saan, wala na po talaga daw nila nakikita matagal na. Opo. Before po ito, ma'am, na mawala itong anak nyo, ano po yung huling kasuotan po nito? Hindi ko nga po matandaan na po Kasi Okay. nga po, madaling araw po siya umalis dito. Kaya hindi ko na po matandaan yung kasuotan niya. Opo. Sa ngayon po, ma'am, nanay... Basta po siya, ma'am, pag umaalis po siya dito sa bahay namin, meron po siyang dadadala po, yung bag po bagang lagyanan po ng mga damit. Apo. Yung para bang bag po sa mga estudyante. Yung naktak ba yun? Opo. Tapos ang po, mahaba pa ang buhok niya na hindi po kulot at saka palagi pong nakatali yung buhok niya. Apo. Mababa lang po siyang babae. Opo. Sa ngayon po ba, ma'am, Nanay Alma, sinubukan nyo na po bang i-report na po ito sa pulisya or sa barangay? Sa lang po, pulisya lang po, umingita ako ng tulong sa pulisya po. Dito po sa amin, malapit sa amin. Opo, kamusta na Pero daw? po sa barangay, hindi ko na po inano sa barangay.
Opo, kamusta na daw yung isinasagawang paghahanap po ng PNP? Hindi po ako na po doon nag-follow up po. Basta, yung una lang po na pumunta ako doon sa kanila, hindi pa ako na mag-follow up. Basta po, ang huli ko pong sa kanila na humingi ako ng tulong na patulong ulit po, sir. Opo. Na kung makita o may malaman sila, pakikontak na lang po dito sa sa city number ko pong iniwan ko po sa kanila. Opo. Sige po, ma'am. Maitanong ko lang, ma'am, pahabol lang siguro. Pag umaalis ba itong anak mo, ma'am, talagang madiskarte rin ito sa, kunyari, pag umaalis ng bahay nyo, nakakahanap siya ng pagkain? Opo. Yung nga pong naalala ko po noon na may nakakita po sa kanya, kahit po yung mga taga rito po sa amin. Sabi sa akin, Alma, nakita ko ba kasi pinipad dun sa sa tinto. Lumalakad-lakad siya at minsan nagkatamay niya po yun sa may, dati po yung pure gold noon dito po sa amin, pure gold. Opo. Tapos daw, nag-uupo daw nga po sa plaza, minsan may mga dalang pagkain. Minsan po nga, umiyak po ako. At kapag katulong ko dito. Sige po, ma'am. Kung meron ka, ma'am, na mensahe sa anak niyo, ma'am, ano po yun, ma'am? Hello, na? Ano po yung kay Jennifer po, ipapaabot ko po sa kanya. Opo. Na umuwi ka na. Talagang mahal na mahal niyo po itong anak niyo, ma'am. Nagdarasal na po ako para makita ko siya. Hindi na ba ako naintindihan ng ibang tao Sinasabihan po nila ako, pinapabayaan ko na po, hindi ko naman po na pinapabayaan. Hindi lang nila alam. Opo. Kami po ay nararamdaman po namin ang iyong pinagdadaanan kasi sino ba naman na ina na hindi hanapin ang kanyang anak? Hindi lang po nila ako talaga naintindihan. Opo. Alam po nila sa akin, hindi ko inahanap. Pero sa kalooban ko, Opo. nagdala po ako sa anak ko. Opo. Sige po, nanay, meron po tayong tagapanood at tagapakinig. Maaari na po kayong manawagan in case po na merong nakakita po dito sa anak nyo. Nananawagan po ako kung sino pong nakakita po sa anak ko. Maawa na po kayo. Tulungan niyo po ako. Ayan mga ka-aksyon, naka-flash ngayon sa inyong screen. Itong anak ni Nanay Alma na si Jennifer Sanano. 42 years old na at siya ang may kapansanan kung inyong mamumukhaan na si Jennifer. Maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Maaari kayong magpadala ng litrato kung makita nyo siya sa inyong lugar at ora mismo rin namin aaksyonan. Tulungan po natin si Nanay Alma na mahagilap or mahanap po itong anak niyang si Jennifer. Ayan. Nanay, meron ka po bang mensahe? Sana po, ang mensahe ko po, sana po, kung sino po makakita at kung saan po siya makatira, kung sino pang natira niya po, pakitulong po na makaano sa akin, pabalik dito po sa amin. Matagal ko na po siyang hinihintay. Apo. At makita. Sige po, Nanay Alma, makakaasa po kayo sa aming programa na tutulong po kami sa paghahanap hanggang sa mahanap po natin itong anak niyong si Jennifer. Salamat po. Apo. Salamat po sa inyo. At mga ka-aksyon, tulungan po natin si Nanay Alma na mahanap at makitang muli ang kanyang anak. At yan ang mga natungayan nating mga reklamo at tinai ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito.
Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo.